gagawa po tayo ng bibingka, kailangan natin ng, sa akin kasi, pag gumagawa ako ng bibingka, kailangan ko ng 4 na itlog. Hindi ko na pinakita, basta bilangin nyo na lang. Simpleng luto na bibingka. Ayan guys. Ganyan ako magluto ng bibingka. Simple pero yummy. Ayan po. Sunod natin, lagyan ng, ayan, 1 cup na sugar. Ayan yung itsura ng glass, cup. Ayan, 1 cup na. 1 cup na sugar. At isunod natin ang 1 can na coconut milk. Ayan, natunaw na siguro yung sugar, kaya lagyan na natin ng kalahating condensed milk. Ayan. 1/2 lang, kasi yun na lang natira sa condensed milk na ginawa ko. Ayan. Ilagay natin. Anyway, matamis na yan kasi kalahating cup lang sa condensed milk ang ihahalo ko. Ayan. May kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano magluto ng ating sariling pagkain, kaya ang way ko ganito. Kanya-kanya tayong panlasa. Ayan, ganyan ang buhay ng OFW. Marunong gumawa ng paraan para sumarap yung pinakain. Kahit paulit-ulit, pero sa akin talaga, ito ang paborito kong dessert. Kahit wag mong ipaharap sa akin. Ipaharap mo sa akin yung cake at saka bibingka. Mas pipiliin ko to. Ayan, ready na guys. Let's put our glutinous. Ayan, wait lang. At aking bubuksan ang aking glutinous. Ayan, dahil maliit lang ang aking, ano ba tawag ito? Hindi ko alam. Ganyan lang. Actually, hindi ko na kailangan na ganito eh. 1 packet po yung gagamitin ko. Basta, bahala na kayong manuka, sarili yung pagkain. Kung ano yung lulutuin nyo, sukatin nyo sarili nyo. Galit pa. Ganun lang. Para lang may vlog. Kasi wala akong may vlog. Ayan guys.
Wag ko na lang kaya ganito. Papagod lang yung sarili ko, ano? Kasi alam nyo naman kung paano gumawa ng bibingka eh. Ayan guys. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Ayan. Haluin natin. Ayan guys. Ganyan ang paggawa ng bibingka. Wala po tayong mixer, kaya itong gagamitin natin. Sabi nila, para daw masarap yung linuluto mo or yung ginagawa mong pagkain, kailangan daw isang direction lang yung paghalo mo, ganon. Yun ang sabi nila, ewan ko lang kung totoo. Kaya try ko nga, isang direction nga lang. Ganyan, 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 ganyan lang, ganyan. Ayan guys, malapit ko nang may mix lahat. Ayan guys, na-mix ko na ng maigi. Pwede na natin ilagay sa ating simpleng oven. Ayan. Tingnan natin, baka dun sa ilalim meron pang mga hindi nakalo. Make sure lang po na walang buo-buo para naman maluto ng maigi. Pantay ang pagkakaluto. Ayan. Ayan guys, okay na. Wala naman ang buo-buo. Ayan guys, ganyan lang yung simpleng oven ko. Ayan ang kahon. I-set na natin. Lagyan natin sa double up and down. Tapos lagyan natin sa 45. How about 45 minutes? And 170 Celsius. Ganun ba yun? Ayan, lagay na natin dyan. Start na siya. Kaya ilagay na rin natin yung ating bibingka. Ayan, hindi ko na kinailangan ipainit pa yung oven. Ayan po, ang dumi-dumi yung oven ko. Ayan, good luck bibingka. Good luck bibingka. Ayan guys, balikan natin after 45 minutes. Pansamantala, gagawa naman tayong pansit bihon. Ayan na guys, yung kinalabasan yung bibingka na ginawa ko. Homemade bibingka. Ayan. Check natin kung talagang luto sa ilalim.
Tingnan natin guys. Baliktad natin kasi may init. Ayan na guys, yung bibingka, naging crispy na sa ilalim, ay sa ibabaw. Ayan. Thank you guys sa tiyaga ninyong panonood sa aking mga upload na video. Please don't forget to subscribe to my channel, like, comment, and share. At saka huwag kalimutang i-click yung tiny bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Ayan. Thanks. Bye. Good night. Mwah!